Good evening! Good evening. So ayan, good evening. Duming malapit na kami sa my park dito sa likod ng terminal. Malapit na sa Sugbo. So dito na, layo na ng lalakad niya. So ano to? BPI. Saan na yun? Nawala bigla. Nawala si Marby. Tingnan natin kung kukuha ba talaga siya ng So ayun, muling nabalik. Ayan, challenge. So ayan, nakahingi nga siya. Grabe. Grabe, di ako makapaniwala. Good evening! Good evening. So ayan, good evening. Lalakad tayo ngayong gabi dito sa loob ng IT Park. Ayan. Try natin kung saan tayo pupunta. So, pupunta kami ng Sugbo Merkado ngayon kasi walang pasok ngayon eh. Piling naman may trabaho, wala rin. Lalakad siya sa gusto tayo niyan sa gitna. Ang tablay ng buhay ni Ma'am Marby, tingnan niya. Puro kasi tulog, wala kasi siya duty, so natulog yan ang resulta. Tapos gumising ng gabi, tapos maglalakad. Ay nago. So ayan, sinamahan ko lang siya kasi ewan ko saan to pupunta ngayon. Nandito tayo sa loob pa rin to ng IT Park. So ayan. Ang ganda rin pala dito pag gabi, no? Ngayon lang ako gumawas noon. Ngayon lang ako dito lumabas. So si Marby is nandyan yan, naglalakad sa So wala na to sa call center pero parang tulog pa rin no? Naglalakad sa daanan ng sasakyan. Hoy, dito ka. So ayan, punta tato siya ng Sugbo daw. Awan ko. So, tamang lakad lang yung trip natin ngayon kasi gabi na, tsaka gabi lang. Sayang, nahilig ba naman si Rani sa tumambay pag gabi dito sa loob. So nga ako ngayon lang ako lumabas. Pwede na ang gantong oras kadalasan nagpapaputi kasi ako So ni Ami karon sa Aray. What? Ayala. So tuloy-tuloy lang tayo. Sundan lang natin tong zombie. Tingnan nyo yung lakad. Ganyan pagtulog sa umaga. Saan to dumadaan sundan tayo. Baliw ata ito. Saan kaya ito pupunta? So dito na, layo na ng lalakad niya. So saan na to? BPI. BPI? Sakto ba? Okay, BPI. Saan na yun? Nawala bigla. Nawala si Marby. Ang ginagawa na ito. So ayun mga kaya-coins, bali madali ang content lang to. Wala to sa planong content na to. Ewan ko, bigla lang nagyaya si Ma'am papuntang labas. So hindi ko nala pala, nag-withdraw lang pala siya kasi uwi ata siya bukas kila Lulo. So hindi ako makakasama kasi may sariling pupuntahan rin ako bukas. So ayun mga kois, hanggang dito ba? Hindi, may lakad pa. Maglalakad pa ata kami. So, may konti. So, ayun. Tapos na siya makakuha ng pera dun sa kahon. Sa kahon. So, ayun. Maglalakbay-lakbay pa daw tayo. Hoy! So, ayan. Ganyan pala dito pag gabi. So, yung buong gabi ko kasi dito sa boarding house lang Pwede na! YouTube yun, tamang nood sa Facebook, ayun, chat sa jowa,
kilala kong kaliskis mo, oy. Charots. Sana all may jowa. Sana all may jowa. Nagde-date sila. Wala yung pig. Andito yung pig, yung pinuntahan ko nating pig. Siya. Di ka pa rin umaalis. Wala pang kain. Asa na ta? So, pasa ka. Kuyawan raman ko nimo ay abi na kog unsa. Sa mana? Fish mana? Asa ka? Mapalit daw siya kuan mura man. Asa ta? Abi na kog sugbo ka nya. Basta nagsugbo niya umpalit sa tagmanju. Asa man to banda? Floor. Basta walay siyo. No. Muna ulit si Siyo. Asa man ta? Sugbo. Asa magita oy. So ayan, sana all may maka-date sila dito sa gawas. So, kami tamang sana all lang kami na ito. So lakad-lakad lang tayo. So ayan yung Guzon, unsa na? Guzon Street. So ayan, malapit na tayo sa terminal. Dito kami sumasakay pag may pinupuntahan kaming lugar dito sa Cebu. Ayan, tawid muna tayo. Guzon Street bus stop. Haba ng pila oh. Sana all pinipilahan. So tatawid muna kami. Guzon stop bus stop bus stop. Daming tao. Tae naman noon. Ayan, yung pinipilahan nila. Malapit na kami sa may park dito sa likod ng terminal. Malapit na sa Sugbo. Sarado ata yung Sugbo oh. Sarado. Because today is Saturday. Hala, Friday na rin. Masa man? Friday. Saturday now. At muling nagbabalik. Nandito na ulit sa Manjo. So since sarado ang Sugbo Mercado, sa susunod na lang tayo dun. So bali nandito tayo sa Manjo. Pupuntahan daw natin yung nasa second floor. So ayan, Tiger Manjo. Tapos naka-shirt lang ako. Kasi bilisan lang ito. Madali ang so ito na yung Manjo. So taka. So ayan. Dami namang tao dito. Nightlife. So andito na kami sa A Little Tea. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's. So aakyat kami kasi nandito sa second floor. Mas maganda dito. That's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong. Always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best. Die with no regrets. Live with every breath. See my message start to spread. And I had so many dreams. Then you hit your teens. Life ain't really what it seems. Try to find out what it means. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine. Yeah, everything I do, I'm just being genuine. Yeah, I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline. So mabilis ang shoutout tayo. Shoutout sa Ate Ana Marie Villarley. Shoutout sa'yo po. I'm grateful, oh yeah, able, oh yeah. Masarap ka kasi yung pearl niya maliliit. Hindi gaya nung melted yung sa labas na malalaki yung pearl. Sakto lang naman
yung tamis kahit na pinalis sugar natin siya. So, pero mas masarap talaga. Dapat chocolate yung iba na itong ano, manjo. Sayang. Ayan. Pero, nabiglaan ito mga guys. Oh, hindi ko alam. Tumawag siguro si manager niya. Manager ng McDo. Then uwi siya bukas kila Ludo. Sa Lapu-Lapu. So ako, hindi ako nakakasama. Punta ako kapit. Ayan, food trip muna tayo. Shoutout sa inyo mga kuya ko. Wala akong relo, tapos ayan, damit pang bahay, nakachinelas. Hindi ko alam na pupunta pala tayo dito. So biglang content lang to. O mamaya na ulit. Training ko lang to. Mukbang na ang labas na ito pag binidyo ko pa eh. So babae. So ayun, may quotation daw. So ayun, mabasahin natin. Ano yung quotation dito? Asa na yun? www.facebook.com Hindi man the quotation. Then, www.facebook.com A little tph naman ito eh. Ano yung quotation? Quotation, ito. So, wait lang, kaya nyo harap. Hindi ko mabasa. T belongs to you. You belongs to me. Sana all may ganun, no? So, sana all sa may mga kadate dyan. Ito, asan yung jowa mo? So, shout out kay... Sino nga jowa na ito? Nakalimutan ko na talaga. Ay, si Grover pala. Ng... Saan bansa nga yun, ma'am? Italy. So, ayan. Shout out. Italy? Asan man? Si Grover... Asan yung lugar? Taga Pluto daw. So, ayan. Bahala siya dyan. Sumbong ko yan kay Lolo. May shotang taga Pluto. So, ayan. Nakapambahay tayo. Tapos nandito tayo sa ano. Ayan. Mas marami kumakain sa baba. Kaya pumunta kami dito tayo. Na-miss talaga ako sa nagupit sa akin. Parang ano eh. Mabanti yung noo ko. Tapos yung buho ko umatras. Sama nung nagupit. Ano na lang. So ngayon, mga kuya ko, so muling nagbabalik po kami kasi si ma'am, nahihinayang nahihinayang siya sa bag kasi yung little din may bag. So ayan, mga kalahati na ipapa-take out natin to para ano. Sige nga, take out challenge. Try natin para bigyan tayo ng bag. Kasi pag take out may bag, pero pag dine in, wala kang bag. So, eco-bag lang naman yun eh. Meron nun sa boarding house, madami. Decidido talaga siya mga kayo. Nagwibiro na ako, nakakahiya yun, seryoso, nag-mask na. Pupunta na talaga siya. Ayan. Gusto niya talaga ng bag. Nabusog ako sa manjo mga kois. So, ayan. Tapos, ito yung feel ko makukuha talaga yung bag. Makukuha talaga yung bag. Hindi ko siya maubos. Ayun o, si kuya. Tanungin mo si kuya kung ano. Kung libre ba bag pag tinake out pa tong kalahati na. So ayan. So shout out rin pala to my POML. So ingat palagi dyan. I love you. So ayan. Ingat pa uwi. Pauwi pa lang sila ngayon na. Shoutout din pala kay Ma'am Florian sa t-shirt niya ng Concentrex. Suot ko to, kala mo naman nag-call center. Nag-apply lang pala. Nag-apply lang pala. Sige nga, challenge. Oh, take out mo yan, take out. Since di ko rin naman maubos. So, awan ko kung talagang seryoso to si Ma'am Ivy na i-take out niya yung ano. Yan. So, try natin kung talagang kaya niya manghihingi ng bag. Hingi ka ng bag? Ha? For take out? Nagdadalawa isip. Hindi ko rin maubos. Sin. Wala na ice. Malamig. Ay, hindi na siya malamig. Let's go. Papa-take out mo talaga? So, sige, ayan. Papa-take out niya lang. So, face mask lang ako. Punta na kami. Ayan. Papa-take out niya. Baba na kami. Sige nga, try natin. Mabilis naman eh. Tingnan natin kung kukuha ba talaga siya ng ano.
Ayan, challenge. So, ayan, nakahingi nga siya. Grabe. Grabe, di ako makapaniwala. So, ayun. Mission success. Iba talaga pag mga walang hiya, eh, no? So, uy, lagay mo tong sa akin. Iba talaga pag walang hiya. So, ayan yung sinasabi niyang bag kasi. So, ayan, nakahingi siya. So, ano masasabi mo ngayon na nakahingi siya ng eco bag? So, ayan. Souvenir na daw siya. Ganda. Maganda talaga, oh. White gold yung ano niya. Whoops. Plastic. Mission pass siya mga kois. Grabe. Yung challenge natin, ano pa, talo ka agad tayo sa challenge natin. Grabe. Walang hiya nga. Grabe, walang hiya siya. Ano sabi nung ano, nung hininga mo? Ha? Ano man? Wala lang sinabi. Binigay lang yun. Oh, yeah. So, all. So, ayan. Customers is always right. Ayan yung ano niya mga kois. Kasi sa mga di nakakaalam, manager po to ng ano, McDo. Dito sa IT Park. Kaya alam niya yung mga rules sa loob ng management kung paano humingi ng eco bag. Then, natawa lang ako, grabe, nakahingi talaga siya. JP Morgan. So, ayan, malapit na kami. So, hanggang dito na lang video mga kois. Kita-kits sa susunod. So, ayan, bigla ang content to. Kaya, di man lang kayo nakapaganda. Nakapambahay lang tayo. So, hanggang sa muli. Paalam. Shoutout sa inyong lahat. So, ayun, muling nabalik. No. Walang pinagbago, ano? Kala yung sino. So ito, nakuha ni Mami. Ito, hindi siya basta-bastang ano, i-share ko lang sa inyo. Hindi siya basta-bastang, hindi naman siya talagang eco bag siya. Basta maganda siya. Ayan. Gold yung ages niya. Ayan. That is my www Facebook. Ayan. So, a little tea. So, ayan. Sadyang bumalik lang talaga ako kasi nakalimutan ko kung kasi naisip ko kung sa next content pa din naaabot. So, advance happy birthday, or since i-upload ko rin to bukas, so hindi na advance. So, happy birthday talaga. So, talagang happy birthday to my POML. So, ayan, happy birthday Jomelyn Lumotos Rongasan. Ilang taon ka na ba? 24 ka na. So, ayan. So, 24 ka na. So, ate kita, ate. So, kasi ano pa ako 18 eh. So, ayan. Happy birthday po sa'yo, POML. Stay safe and anong handa natin dyan bukas. So, may kain lang ako. Ayan. Happy birthday and ano ba? Stay stay thank you sa Charots. So, ayan, thank you sa ano, sa pananatili. So, ayan, pananatili talaga. Thank you sa ano, sa dahil sobrang tagal na natin. So, ayan, thank you so much. So, nananatili ka kahit minsan away bate. Ayun. Happy birthday talaga. Ano ba? Ano sasabihin ko? Ayun. Ayun lang. Happy birthday and I love you. So, ano ba? Baliw ka yata eh. Na ano ako dun Wala, ayun. Basta happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Ano ba? Ubusan na ako ng message. No, ganyan pala talaga pag ano, sobrang tagal. Sobrang tagal na. Kasi na, ano, minsan speechless ka na, pero, ayan, minsan nga sabi ko, pag nagbibideo ka lang eh, hindi na nag-uusap, sadyang tingin na lang, ayun, tingin na, titingin ka na lang sa kanya, no? Dati, ang dami-daming alam pambobola. Bola, kahit, hindi naman bola yun. Totoo naman kasi yun. So, ayan. Lala, happy birthday. Ayan. Ano ba ba? Basta happy birthday. So, ayan. Bye na. So, hanggang dito na lang. Then, bye-bye.